So, yun po. Unbox ko po yung in-order ko from Lazada. So, check po natin yung diaper. 50 pieces po ito eh. Pero mukha siyang hindi 50 pieces. Ayun. Buksan ko na lang po tapos bibilangin. Kasi parang feeling ko 30 lang pa. Pero nakalagay naman po dun sa nakadikit sa kanya is 50 pieces. So, sana 50 pieces po. Kasi sayang naman yung pera ko. 1, mukhang 50 pieces. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. So, mukha talaga pala siya. Kala ko lang pala. Napagbintangan ko pa tuloy. 30 pieces na. So, yung count ulit natin. Ito kung 50. So, yan. 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43. May tulo daw kay Giri po. Ay, wait. 47. Okay na. Mahina kasi